YouTube? And this is Paul. So, welcome sa aking YouTube channel. At kung bago ka lang sa aking YouTube channel, subscribe mo na at click mo na yung notification bell para updated ka sa aking mga video. So, for today's video is pupunta tayo ng Marikina para maghanap ng mga sale na sapatos. Kasi, nabalitaan ko is 70% off sila doon sa Adidas, then 30% doon sa Nike. So, let's go. Samahan nyo ko. At yes, nandito na nga tayo sa loob, no? So, makikita nyo, madami mga sale dito, mga damit. So, titingnan natin yung mga sapatos. Predator. $7,000 naging 4,900. May boost. Ayun, para sa mga naghahanap naman ng pang field na shoes tulad ng soccer, yan. $11,000.
4-5. Ngayon, 1,350 na lang. Ano, ganda oh. Ayan, may ibang kulay. Ang ganda. 3-3. Pa ibang kulay.
UV19, no? Yo. So, ayun na nga, tapos na nga tayo mag-vlog dun sa Adidas, tapos sa Nike. Bale, makikita nyo, hindi ako nakapagsalita during nung vlog nung mga sapatos. Kasi mayroon background music eh, kaya baka makapiright tayo, kaya di ako nagsalita. So, lalagyan ko na lang ng background music para di tayo makapiright na itong vlog na to. So, if na-enjoy nyo itong vlog, so please subscribe kayo, tapos like na rin ang video. Tapos pa-share na lang din ako.